Tila expected na raw ng marami sa ating mga kababayan ang pagdoble ng presyo ng mga bulaklak para sa patay tuwing sasapit ang undas. Pero si Lola Florencia Bin, na retailer ng bulaklak sa Ciudad San Fernando, may depensa kung bakit hindi niya kayang ibigay ang dating presyuhan. Anya, ang chrysanthemum na dating nakukuhang 80 kada bungkos, ngayon ay umaabot na ng 300 hanggang 300 pesos. Hawak yun. Triple ngayon. Opo. Kung noon nakukuha namin ng 80, ngayon 300, 350. Apat anya na flower arrangement ang nagagawa dito na may halagang 250 pesos kada isa. Pero dahil sa paghihigpit na rin ng sinturon ng kanyang mga regular na parokyano, dinadagdagan na lang daw ng dahon para magkaroon ng pagpipilian ng mga customer na presyong masa na 150 piso. Ilan po yung nagagawa natin? Apat. 4. Nating 250. 250. Tapos natatawaran pa. Ngayon, hindi na namin nagbibigay ng 250. Oh. 150 lang. Inikot ng CLTV News ang ilang mga tindahan ng bulaklak at ito ang presyong aming nakuha. 130 hanggang 150 pesos ang Stargazer. 700 pesos naman per bundle ang Anthurium. 250 per bundle ang Angel's Breath. 200 piso ang 12 pieces ng Red Roses at 150 pesos naman ang White Rose. 300 pesos naman ang 12 pieces ng Chrysanthemum at 650 hanggang 700 pesos ang bundle ng orchids. Dahil sa malaking halaga ng puhunan sa bulaklak, ang ilang mga retailer nagsari-sari na rin ng mga paninda. Bukod sa consignment na kandila, dinagdagan ng pamatid uhaw gaya ng tubig, kape. Kumpleto rin ang mga merienda gaya ng mga kakanin, gayon na rin ng candy at sigarilyo. Kandila, bulaklak, yan soft drinks, sigarilyo. Sa sipag at sigla ng mga kabalen na magpunta ng maaga sa sementeryo, nakaapekto ito sa lakas ng kita ng mga maliliit na negosyante. Bagamat sapat naman umano kahit papaano, ibang-iba pa rin ang kita kaysa noong walang pandemya. Dagdag naman ng ilang mga retailer ang panindang bulaklak sa bangketa, hindi gaya ng nakapwesto, na ikukonsidera ang pagtawad sa mga umaaray na parokyano. Okay din, pero hindi masyado, hindi kagaya noon. Samantala, paalala ng mga otoridad, bawal ang pagpasok ng mga menor de edad sa sementeryo. Ipinagbabawal din ang pagdadala ng kahit anumang matalim na bagay sa loob ng sementeryo. Magsasara naman ang sementeryo simula October 29 at dito sa siyudad ng San Fernando ay hanggang November 3. Paolo G. Santos, CLTV News.